Magandang gabi, Miss Nick. Ako po yung sender nung last episode mong may pamagat na Unknown Entities. May iba pa po akong gusto sana i-share sa mga tagapakinig mo. Personal na karanasan na related po sa mga elemento. Nakakakita po ako pero minsan na lang po. Nakakarinig nga po ako ng mga bata dito sa bahay namin. Pag nagre-record ako ng video, ang lakas-lakas ng boses nila. Nasasali sa recording ko. Ang nakakatawa kasi, wala naman pong mga bata dito sa bahay at medyo may distansya yung bahay namin. Parang nasa paligid lang po sila. May bakod po ang bahay namin at wala pong sinong bata ang makakagala o makakapaglaro dito sa amin kasi may bakod. Kakailanganin pa nilang dumaan sa harapan namin para makapasok sa loob ng bakuran. Meron po akong mga drawings ng mga sinasabi kong entities. Pero siguro, next time ko na lang ipapakita. Medyo busy pa po kasi ako. Nitong Miyerkules ng gabi nga po, nakakita ako ng itim na usok sa kulambo. Tapos pagtingin ko sa may kisame, may gumagapang na parang puti na figure. Hindi ko ma-describe kung ano yun Nabanggit ko sa previous episode ang tungkol sa asin. Naglalagay ako ng asin sa kulambo. Binabalot ko po sa supot. Tapos pag sobrang lakas ng nararamdaman ko, nagsasaboy na ako ng asin sa paligid. Tapos kukuha pa ako ng maraming asin pang stock. Meron din po akong nakuhang video na pinaglalaruan ako. Pwede ko pong isend sa inyo pag may load na ako kung gusto niyo po. Nitong February kasi, nagpapatay sindi ang ilaw sa kwarto namin. Kaya ko naman pong matulog mag-isa. Iniiwan nga po ako ng magulang ko dito sa bahay na mag-isa ang laki-laki ng bahay na to. Matagal po kasing inabandonan ng mga may-ari ang bahay na ito kung saan kami nakatira. 30 years pong walang nakatira dito kaya hindi nakapagtataka na tira nito ng kung ano-ano at sinong mga entities. Tulad po ng nabanggit ko sa unang kwento ko, kami na po ang nagsisilbing caretaker ng bahay. Yung mayamang pamilya na may-ari po kasi sa Amerika na nakatira. Ancestral house po kasi nila ito kaya gusto nila may mag-aalaga ng bahay. Madami-dami na po akong karanasan, Miss Nick. Hindi lang dito sa tinutuluyan naming bahay. Pati sa bahay ng tiyahin ko, madami ring nakatirang iba't ibang elemento. May mga pagkakataon nga na binabangungot ang mga pinsan ko. Sinasakal daw sila. Pero pag andun daw po ako, hindi sila pinaglalaruan. Yung tiyahin ko po ay isang OFW. Wala po siyang anak, kaya kaming magpipinsan ng tumatao sa bahay niya. Bali yung residential property na yun po ay under construction pa at nahati sa tatlo. Sa tiyahin ko, ng mama ko, at saka sa adopted son niya na kamag-anak lang din namin. Kami yung unang natulog sa gitnang bahagi ng bahay. Wala pa pong kuryente noon pero may tubig na. Lumabas talaga yung, alam niyo yung agta? Yung kapre? Lumabas yun sa banyo tapos sinilip kami. Habang natutulog ako, ate ng mama ko, anak niya, hinila nung agta yung paa ng pinsan ko. Hindi ko po alam kung panaginip ba yun, pero habang nangyayari yung paghila sa paa ng pinsan ko, nanlaban po ako. Tinadyakan ko po yung kamay niya, tapos nagising ako. Sa palagay ko po ay naghiganti yung agta sa akin. Nakatawid po yun sa bahay ng ate ng mama ko at sa tiyahin ko. College student po ako noon. May butas yung pader sa banyo. Katabi nun na yung kwarto na. Maliit lang naman po yung bahay. Matutulog na po ako nun. Pinatay ko ang ilaw. Madilim pero may onting liwanag naman galing sa buwan. Nakita ko pong may nakasilip sa butas. Yung agta. Hindi po ako natakot. Nakipagtitigan din ako. Parang naghahamon pa. Nakakakilabot kung iisipin mo pero hindi po ako natakot. May asin akong baon sa bulsa. Sobrang lamig po nung mga oras na yon. Para akong naka-aircon. Hindi kinakaya ng makapal na kumot ko yung lamig talaga. Minura ko po yung agta. Ganun madalas yung nangyayari. Pero hindi po ako natatakot. Minumura ko pa siya. Alam niyo po dati, 18 ako noon Nadepress ako sa buhay. Tapos nawalan ako ng faith kay God. Alam niyo, naghiganti yung agta sa akin. Muntik ba naman akong pagsamantalahan sa panaginip ko? Grabe, nanlaban po ako. Lucid dreamer kasi ako, nakokontrol ko yung galaw ko. Sa panlalaban ko, sinakal na lang po ako ng agta, tapos sinaksak niya ang leg ko gamit yung kuko niyang ang haba-haba. Feel na feel ko na talaga yung laman ko sa leg na para na talaga akong mamamatay. Pagkatapos po, nagbangkit lang ako ng Jesus, tapos may supernatural na humila sa kamay ko at nagising ako. Ginising ako siguro ng isang anghel. Na-sleep paralysis na po ako nun pero totoong-totoo, naiyak po talaga ako nun. Alam niyo po kasi, itong mga demonyo, pag natakot ka, mas lalakas ang loob nila na guluhin ka. Gusto nila yan. Pero once na magmatapang ka, titiklop din ang mga yan kasi lumalaban ka. Marami pa po akong nakita pagkatapos nun, Miss Nick. Mas malala pa dun sa agta. Yung isa, hindi talaga ako tulog kundi gising na gising ako. Hindi lang din ako, Miss Nick, ang may kakayahan na makaramdam. Pati yung kapatid ko na sumunod sa akin, siya po yung mas nakakita kaysa sa akin. Meron pa nga siyang kaibigang elemento na nakatira sa Balete. Lahat nakikita niya. Dati kasi, naglayas siya, kung saan-saan siya napadpad. Nakakita na siya ng engkanto na nangunguha ng tao sa talon kasi nakipag-alyansa siya sa isang albularyo. Nakwento niya lang sa amin nung bumalik na siya sa bahay. Maraming nagsasabi sa akin na magpa-psychiatrist, Miss Nick, kasi hindi sila naniniwala sa akin. Iilan lang. Akala nila delusional lang ako. Hindi ko naman sila masisisi. Mahirap i-explain, lalo na sa katulad kong nakakakita. Hanggang dito na lang po muna ulit, Miss Nick. Maraming salamat sa mga nakinig at magandang gabi sa inyong lahat.